Okay guys, ano bang gagawin natin kapag nawalan tayo ng preno? So, una natin gagawin, kunwari, nasa Commonwealth tayo, syempre ang dami sasakyan doon, no? So, una natin gagawin ay pipindutin natin tong hazard. Yan. So, pag napindot na natin yung hazard, so indication lang yan na may something wrong sa sasakyan natin. So, yung mga sasakyan sa likuran natin, magiging aware sila na tuwasan ka para ma-avoid yung accident. So ngayon, ang pangalawang gagawin natin ay ilalagay natin sa neutral tong cambio natin. Ayan. So, pag nasa neutral na yan, ang mangyayari, ma-disengage yung cambio natin sa makina. So, ang mangyayari, mawawala ng power yung sasakyan natin. Hindi siya naka-connect sa makina natin. Kasi kunwari, yung gas pedal natin nakalubog. So, dire-diretso yung RPM natin yan. Sobrang bilis, no? So, kapag nilagay natin sa neutral, so, mawawala ng power. Hindi siya naka-connect. So, unti-unting dahan-dahan siya na hihinto yung sasakyan natin, no? Pero, syempre, may buwelo yan. So, dire-diretso pa rin yan. So, ngayon, ang susunod natin gagawin, i-handbrake natin. So, paano ba? I-handbrake natin. Ganito pa gagawin natin, gaganon. So, hindi. So, huwag natin bibiglain. Kasi kapag binigla natin yung handbrake, so, pwedeng mag-slide yung sasakyan natin. No? Kasi, bilang stop yan eh. So, pwedeng mag-slide, mag-drip yung sasakyan natin. So, di ba, pansin natin yung mga professional drifter, kung ginagumagamit ng, ano yan, ng handbrake para mag-slide, no? So, ganun mangyayari sa atin, magdi-drip yung sasakyan natin. Pero syempre, sa sitwasyon natin, nawalan tayo ng brake, huwag natin gagawin yun kasi hindi naman tayo professional drifter, di ba? So, mangyayari yan, baka mapaaga lang yung buhay natin, no? So, ngayon, ang gagawin natin, dahan-dahan lang natin yung iaangat hanggang sa maramdaman mo yung unti-unti humihinto. Dahan-dahan lang, hanggang sa ma-pull. Yan. So, ngayon, unti-unti ka na mag-stop. Itatabi natin yung sasakyan natin ha, para hindi tayo makaabala sa ibang sasakyan. So, ito pala guys, tatandaan din natin na pag tayo nawala ng brake, huwag natin papatayin yung makina natin. Bakit? Kasi pag pinatay natin yung makina natin, ang mangyayari, yung steering wheel natin, titigas yan. So, mahihirapan tayo iliko. So, kasi yung mga bagong sasakyan ngayon, mga EPS na yan, mga electronic power steering yan. So, mawala ng power steering natin, no? E paano kapag nasa Commonwealth tayo, tapos may sasakyan sa harapan natin, ang bilis natin, nawalan tayo ng brake. E hindi na tayo makaiwas kasi nakapatay yung makina. So, ang hirap i-steer, di ba? So, mangyari, mabubunggo mo yun. So, wala na. Aksidente na. Di ba? So, wag natin papatayin. Hayaan lang natin naka-open yan. So, ngayon, ang pinaka-the best na natin gagawin, open natin hazard, gawin natin sa neutral, unti-unti nating iangat yung handbrake natin ganyan hanggang sa huminto tayo. Okay? Ganyan lang ang pinaka-the best dyan. At ngayon, pag naka-stop ka na, nasa safe place ka na, huwag munang gagamitin yung sasakyan mo. So, kunwari, stop na, ay magamit na kasi nagmamadali ako, uwi na ako. Huwag munang gagamitin. So, tumawag ka na ng magtuto, no? So, para sila nang bahala at dalin mo sa mekaniko para maayos. So, nakasalalay kasi ang buhay natin dito, no? So, okay na yon. Kesa naman sa magkaroon nito ng problema, maaksidente ka na talaga. Yun lang, guys. So, sana magustuhan nyo. Salamat.